Good morning mga kadusanan. For today's short video mga kadusanan, ipapakita ko sa inyo mga kadusanan ang na-damage na bahay mga kadusanan dahil sa lindol dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Nakikita nyo naman mga kadusanan, dahil sa lakas ng lindol mga kadusanan, sirang-sira talaga mga kadusanan ang bahay na ito mga kadusanan. Akala ko talaga mga kadusanan, end of the world na mga kadusanan. Grabe talaga yung lindol mga kadusanan. Thank you for watching mga kadusanan. Ingat palagi mga kadusanan. Huwag kalimutang magdasal mga kadusanan.